Disclaimer, ang kwentong ito ay kathang-isip lamang na hanggo sa mga alamat at paniniwala tungkol sa mga nilalang na tinatawag na aswang. Layunin nitong magbigay aliw, takot, at aral sa mga tagapakinig. Anumang pagkakahawig sa tunay na tao, lugar, o pangyayari ay hindi sinasadya. Iwasan ang labis na takot, tandaan, ito ay isang kwentong likha lamang ng imahinasyon. Sa pinakamalalim na bahagi ng baryo ng Dagipan, may isang nilalang na kinatatakutan ng lahat, si Berto, isang matipunong aswang na kilala sa kanyang kalupitan. Siya ang tinaguriang siga ng gubat, walang kinatatakutan, walang sinisino. Tuwing gabi, ang katahimikan ng baryo ay naudlot dahil sa kanyang mabagsik na sigaw at mga yapak na parang halimaw. Ngunit sa kabila ng kanyang kasamaan, may lungkot sa kanyang mga mata, isang misteryong hindi alam ng mga taga-baryo. Dati siyang tao, isang dating sundalo na nasangkot sa trahedya at isinumpa ng isang mangkukulam matapos siyang gumawa ng kasalanan. Mula noon, naging halimaw siya ng dilim. Isang gabi, habang siya ay nanghuli ng biktima, nakasalubong niya si Lira, isang dalagang kakaiba. Hindi siya natakot, bagkus ay ngumiti pa sa kanya. Ang halimaw na sanay sa sigaw ng takot ay biglang napatigil sa isang simpleng ngiti. Sa unang pagkakataon, nagtanong siya sa sarili, bakit hindi siya natatakot sa akin? Simula noon, nabago ang direksyon ng kanyang mga gabi. Ang dating gabi ng pagpatay ay napalitan ng pagnanais na makita ang dalagang iyon. Hindi niya alam, si Lira pala'y may lihim din, isa rin siyang aswang, ngunit isang aswang na tumalikod sa kadiliman at piniling mamuhay bilang tao. Sa dulo ng bahaging ito, magsisimula ang kakaibang koneksyon ng dalawang nilalang mula sa magkaibang daigdig ng dilim, isa, nilamon ng galit, isa, sinagip ng pag-ibig. Ngunit handa ba si Berto na magbago, o hihilahin siya ng kanyang nakaraan pabalik sa impyerno ng kanyang sumpa? Kinabukasan ng unang pagtatagpo nila, hindi mapakali si Berto. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, hindi siya nangaso. Sa halip, naglakad siya papunta sa gilid ng gubat kung saan niya unang nakita si Lira, ang dalagang hindi takot sa kanya. Sa isip niya, gusto niyang patunayan na hindi siya nagkakamali, may kakaiba sa dalagang iyon. Habang papalapit siya, naamoy niya ang pamilyar na bango ng dugo, ngunit hindi iyon amoy ng takot, kundi ng lakas. Bigla niyang narinig ang boses ni Lira, malamig pero kalmado, hindi mo kailangang magtago, Berto. Alam kong nandyan ka. Nagulat siya. Walang tao ang tumatawag sa kanya ng pangalan, lalo na't aswang siya. Lumabas siya mula sa dilim, handang umatake kung kinakailangan. Pero si Lira, ngumiti lamang. Hindi mo kailangang matakot. Katulad mo rin ako. Napatigil si Berto. Hindi siya makapaniwala sa narinig. Anong ibig mong sabihin? Tanong niya. Hindi mo ba naamoy? Pareho tayo. Nilalang ng dilim. Pero ako, pinili kong lumayo sa dugo. Mula roon, nagsimula ang kakaibang ugnayan sa pagitan nila. Tuwing gabi, nagkikita sila sa ilog sa gitna ng gubat, doon sila nag-uusap tungkol sa mga bagay na matagal nang nakalimutan ni Berto, tungkol sa kabaitan, sa kapatawaran, at sa pag-ibig. Habang lumilipas ang mga gabi, unti-unting nagbabago si Berto. Ang dating halimaw na galit sa mundo ay natutong ngumiti, tumawa, at magpigil sa kanyang kagutuman. Ngunit kasabay ng pagbabagong ito, unti-unti ring nagising ang galit ng mga kasamahan niyang aswang. Para sa kanila, ang pagkahulog ni Berto sa isang mahina ay isang pagtataksil. Isang gabi, habang magkasamang naglalakad sina Berto at Lira, may tatlong nilalang na humarang sa kanila, mga aswang na kilala bilang tatlong anino ng dugo, mga dating kapanalig ni Berto. Anong nangyari sa'yo, Berto? Sabi ng isa. Ang siga ng gubat, napaluhod sa isang babae. Sa halip na sumagot, hinawakan ni Berto ang kamay ni Lira at mariing tumingin sa mga dating kakampi. Hindi ko na kailangang patunayan kung sino ako, sagot niya. Mas gusto kong maging halimaw na marunong magmahal kaysa sa halimaw na marunong lang pumatay. Ngunit alam nilang hindi matatapos doon ang lahat. Ang gabi ay lalong didilim at ang pag-ibig ay haharap sa apoy ng digmaan ng mga nilalang ng dilim. Pagkatapos ng pagkikita sa mga tatlong anino ng dugo, alam ni Berto na hindi na sila ligtas. Alam niyang magbabalik ang mga iyon at sa susunod, hindi lang salita ang dala nila, kundi kamatayan. Sa loob ng gubat, ramdam ni Lira ang bigat ng hangin. Ang mga ibon ay tahimik at ang buwan ay tila may bahid ng dugo. Hindi mo kailangang lumaban, Berto, mahinang sabi ni Lira habang nag-aayos sila ng kanilang taguan. Hindi ako lalaban para sa galit, sagot ni Berto, lalaban ako para sa'yo.
Sa mga gabing sumunod, nagsimula ang pangangaso ng mga aswang laban kay Berto. Ang dating hari ng kagubatan ay itinuturing na ngayon bilang traidor. Saan man siya magtago, may mga matang nagmamasid, mga matang kumikislap sa dilim. Ngunit hindi siya nagpatinag. Sa bawat sandaling kasama niya si Lyra, mas lumalalim ang kanyang pagnanais na baguhin ang sarili. Unti-unti niyang tinatanggihan ang dugo, at mas pinipili niyang kumain ng mga prutas at hayop. Ang mga sugat sa kanyang puso ay unti-unting naghihilom. Isang gabi, habang nagkukwentuhan sila ni Lyra sa tabi ng ilog, nagtanong ito, "Berto, naniniwala ka ba na may kaligtasan para sa atin?" Matagal siyang natahimik bago sumagot. "Kung kaya ng puso kong magmahal, marahil may pag-asa pa." Ngunit bago pa man sila tuluyang makaramdam ng pag-asa, isang nakapanlulumong sigaw ang umalingaw sa paligid. Mga apoy mula sa malalayong dako ng gubat ang nagliyab, hudyat na dumating na ang mga aswang na nais silang lipulin. Mula sa kadiliman, bumaba ang mga anino ng dugo, pinamumunuan ni Gardo, ang pinakamalupit sa lahat. "Berto," sigaw niya. "Ang puso mo'y mahina. Dahil sa babae, kalaban ka na ngayon." Humakbang si Berto pasulong, ngunit si Lyra ang unang lumapit. Kung kailangang ipaglaban ang pagmamahal, kahit ang dilim ay kayang magliwanag. Nag-umpisa ang labanan. Ang hangin ay puno ng sigawan, hampasan, at paglipad ng mga nilalang ng dilim. Si Berto ay nakipagbakbakan ng buong lakas, habang pinoprotektahan si Lyra. Ang dating sigang walang puso ay ngayon ay lumalaban hindi para sa dugo, kundi para sa pag-ibig. Ngunit sa kalagitnaan ng laban, sinunggaban si Lyra ni Gardo at tinusok ng matalim na kuko. Bumagsak siya sa lupa, duguan, at halos mawalan ng malay. "Lyra," sigaw ni Berto habang sumabog ang galit sa kanyang dibdib. Ang kanyang mga mata ay nagbago mula sa pula ng halimaw tungo sa asul ng isang nilalang na may kaluluwa. Sa isang iglap, winasak niya ang mga anino ng dugo, ngunit ang kabayaran ay mabigat, si Lyra ay hindi na gumagalaw. Ang gabi ay napuno ng katahimikan. Sa ilalim ng buwan, niyakap ni Berto ang sugatang katawan ni Lyra, umiiyak tulad ng isang taong muling nawasak. Sa sandaling iyon, nagsimula ang tunay na pagbabago sa loob ng isang dating halimaw. Tahimik ang kagubatan matapos ang madugong labanan. Ang mga anino ng dugo ay naglaho na, ngunit kapalit nito ay ang halos walang buhay na katawan ni Lyra sa mga bisig ni Berto. Sa ilalim ng malamlam na buwan, ramdam niya ang unti-unting paghina ng tibok ng puso nito. "Lyra, wag mo akong iwan," pakiusap ni Berto, nanginginig ang tinig. Ngunit mahina lamang ng ngiti ang isinagot ng dalaga. "Berto, hindi ako natatakot mamatay. Mas natatakot akong iwan kang mag-isa sa dilim." Napaluhod si Berto, at sa unang pagkakataon mula nang siya'y isinumpa bilang aswang, lumuhod siya hindi bilang halimaw, kundi bilang isang lalaking umiiyak para sa kanyang minamahal. "Kung may kapangyarihan man ang pag-ibig ko, ipagpapalit ko ang lahat kahit ang sarili kong kaluluwa, mailigtas ka lang." At tila dininig ng mga nilalang ng gabi ang kanyang panaghoy. Mula sa malayo, lumitaw ang isang matandang babae, isang mangkukulam na kilala sa ngalang Aling Salve, tagapagbantay ng kagubatan. "Berto," sabi niya sa malalim na tinig, "ang sumpang dala mo ay may kapalit. Kung nais mong iligtas ang dalagang iyan, kailangang isuko mo ang iyong halimaw na anyo, magpakatao ka, ngunit kapalit nito, ikaw ay magiging mortal. Ang ibig sabihin, mamamatay ka rin tulad ng isang tao." Hindi nagdalawang isip si Berto. "Gawin mo. Basta't siya ay mabuhay." Naglatag ng lumang tela si Aling Salve, nagsindi ng itim na kandila, at nagsimula ang orasyon. Sa paligid, umihip ang malamig na hangin habang nagbabago ang anyo ni Berto, ang kanyang mga kuko ay lumiit, ang kanyang balat ay muling naging tulad ng tao. Sa bawat sandali ng ritual, naramdaman niyang unti-unti ring humihina ang kanyang lakas, pero kapalit nito'y naririnig niya ang unti-unting pagbalik ng hininga ni Lyra. Nang tuluyang matapos ang ritual, bumagsak si Berto sa lupa, habol hininga. Lumapit si Lyra, gising na at muling may buhay. "Berto, anong ginawa mo?" tanong niya, nangingilid ang luha. Ngumiti si Berto, mahina ngunit payapa. "Pinili kong maging tao para sa'yo." Niyakap ni Lyra si Berto, ngunit napansin niyang malamig na ang mga kamay nito. "Hindi," bulong niya, "hindi kita hahayaang mawala." Ngunit alam nilang pareho na simula ng gabing iyon, nagbago na ang lahat. Ang halimaw na dating kinatatakutan ng buong baryo ay naging tao. At sa unang pagkakataon, tunay niyang naramdaman ang bigat ng puso, ang sakit, ang pagmamahal, at ang takot na mawala ang taong mahal niya.
Ngunit sa dulo ng dilim may mga matang muling nagmamasid. Hindi pa tapos ang lahat. Ang balita tungkol sa aswang na nagpakatao ay kumalat at may mga nilalang na hindi matutuwang makita ang pagbabago ni Berto. Makalipas ang ilang linggo, unti-unting nakabawi ng lakas si Lyra, habang si Berto naman ay natutong mamuhay bilang isang ganap na tao. Namuhay sila sa gilid ng baryo, malayo sa gubat na minsang naging tahanan nila. Ang mga araw ay tahimik, puno ng tawanan, at ang dating malamig na gabi ay napalitan ng mga sandaling may pag-asa. Ngunit sa ilalim ng katahimikang iyon, may unti-unting gumigising na banta. Isang gabi, habang natutulog si Berto, narinig niya ang mga yapak sa labas ng kanilang kubo, marahan ngunit mabigat, tulad ng mga yapak ng nilalang na hindi na dapat umiiral sa lupa. Paglabas niya, nadaanan niya ang mga bakas ng paa sa putik, mahahaba, may kuko, at basa ng dugo. Lyra, tawag niya nanginginig. Mag-impact ka. May paparating. Lumabas si Lyra, kita sa mga mata niya ang takot na matagal nang nakatago. Sila ba? Tumango si Berto. Ang mga anino ng dugo ay may pinuno, si Sombra, ang tunay na hari ng mga aswang. At hindi siya titigil hanggat hindi niya nakukuha ang ulo ko. Kinabukasan, nakarating sa baryo ang balita. May mga alagang hayop na pinatay sa gabi, mga tao na biglang nawawala, at mga palatandaang muli na namang bumabalik ang dilim. Nagsimula nang magtago ang mga tao, takot na muling bumalik ang mga halimaw. Ngunit sa kabila ng lahat, nanindigan si Berto. Hindi na ako takot sa kanila. Dati akong halimaw, alam ko kung paano sila lalabanan. Nagtayo sila ni Lyra ng mga bitag sa paligid ng baryo. Tinuruan nila ang mga tao kung paano magtago ng asin, bawang, at mga anting-anting. Sa unang pagkakataon, hindi sila lumalaban bilang mga nilalang ng gabi, kundi bilang mga tagapagtanggol ng mga tao. Ngunit isang gabi, habang nagbabantay si Berto sa gilid ng ilog, may narinig siyang tinig mula sa dilim, isang tinig na malamig at pamilyar. Berto, akala mo makakatakas ka? Lumabas mula sa kadiliman si Sombra, matangkad, may mahahabang pakpak at mga matang nagliliyab. Tinakwil mo ang ating lahi, at dahil dyan mamamatay ka bilang mahina. Hindi sumagot si Berto. Sa halip, tumingin siya sa langit, at mahina niyang sambit, mas mabuting mamatay bilang tao kaysa mabuhay bilang halimaw. Magsisimula ang pinakamatinding gabi ng kanyang buhay. Ang huling laban ay hindi lang para sa kanyang sarili, kundi para sa pag-ibig at para sa kaligtasan ng mga taong matagal nang ginagabi ng takot. At habang unti-unting bumababa si Sombra mula sa dilim, alam ni Berto na darating na ang gabing magpapasya kung totoo ngang kayang baguhin ng pag-ibig ang isang nilalang ng kadiliman. Ang gabi ay nagliliyab sa ilalim ng buwan. Sa gitna ng baryo, nakatayo si Berto, tangan ang lumang sibat na binendisyonan ni Aling Salve, isang sandatang kayang sumugat kahit sa laman ng halimaw. Sa paligid, nagtatago ang mga tao, habang si Lyra naman ay nasa loob ng kanilang kubo, tahimik na nagdarasal. Mula sa langit, bumaba si Sombra, ang hari ng lahat ng aswang. Malalaki ang kanyang pakpak, parang takip ng gabi, at sa bawat hampas ng kanyang mga kuko ay nagigiba ang mga puno. Berto, sigaw niya, binigyan ka ng pagkakataong mamuhay sa dilim, pero pinili mong maging alipin ng mga mahina. Matatag na tumingin si Berto sa kanya. Ang lakas na hindi marunong magmahal ay wala ring silbi. Wala nang mas malakas pa sa taong marunong magmahal. Isang malakas na hampas ng hangin ang sumunod at nagsimula ang matinding laban. Sa bawat galaw ni Sombra, gumuguho ang lupa, sa bawat palo ng sibat ni Berto, kumikislap ang liwanag ng orasyon. Parang dalawang mundo ng dilim at liwanag ang nagsalpukan sa gitna ng gubat. Ngunit si Sombra ay napakalakas. Tinamaan si Berto ng matinding hampas at tumilapon siya sa malayo. Dumugo ang kanyang braso, halos mawalan ng malay. Mahina ka, Berto, bulong ni Sombra habang naglalakad palapit. Tingnan mo ang sarili mo, hindi ka na halimaw, isa ka na lang tao. Ngunit bago siya tuluyang makalapit, sumulpot si Lyra, may hawak na bote ng banal na langis. Hindi siya nag-iisa, sigaw niya, sabay-saboy ng langis sa mukha ni Sombra. Umusok ang balat nito at napasigaw sa sakit. Lyra! Tumakbo ka, sigaw ni Berto, ngunit mumiti lang ang dalaga. Hindi ako alis. Hindi kita iiwan sa laban na ito. Magkasabay nilang hinarap si Sombra, si Lyra gamit ang langis at mga dasal, si Berto naman gamit ang sibat. Sa bawat sabog ng liwanag, unti-unting napipilitan si Sombra na umatras.
Ngunit bago tuluyang mapabagsak ang halimaw, bigla nitong sinunggaban si Lyra at tinusok ang dibdib nito gamit ang matulis na kuko. Kung hindi ka babalik sa kadiliman, mawawala sa iyo ang lahat, sigaw ni Sombra. Napasigaw si Berto. Ang kanyang mga mata ay muling nagliwanag, hindi pula ng halimaw, kundi puting apoy ng pag-ibig at galit. Walang makakakuha sa kanya. Isang matinding sigaw ang binitawan ni Berto habang itinusok ang sibat diretsyo sa dibdib ni Sombra. Sumabog ang liwanag, isang napakalakas na enerhiya na gumising sa buong kagubatan. Nang humupa ang liwanag, nakahandusay si Sombra, abo na lamang ang natira. Ngunit si Berto ay halos hindi na makahinga at si Lyra ay dugo ang nakahiga sa lupa. Berto, mahinang bulong ni Lyra. Natupad mo ang pangako mo, iniligtas mo sila. Hindi, sagot ni Berto habang umiiyak, kasama ka sa gusto kong mailigtas. Ngunit bago siya makasagot, dahan-dahang pumikit si Lyra, may ngiting mapayapa sa labi. Sa gitna ng tahimik na gabi, yumakap si Berto sa katawan ng dalaga. Ang ulan ay unti-unting bumuhos, tila nakikiramay sa pagpanaw ng pag-ibig ng isang dating halimaw. Bumuhos ang malakas na ulan na tila umiiyak kasama ni Berto. Nakaluhod siya sa gitna ng gubat, yakap ang malamig na katawan ni Lyra, habang ang abo ni Sombra ay hinahangin palayo. Ang dating halimaw na walang puso ay ngayon ay isa ng taong wasak ang kaluluwa, hindi dahil sa sumpa, kundi dahil sa pagkawala ng taong minahal niya. Lyra, sinabi kong hindi na kita muling mawawala, bulong niya, halos di na marinig sa ingay ng ulan. Pero bakit ganito? Bakit sa dulo, kailangan kong mamuhay nang wala ka? Lumapit si Aling Salve, ang matandang mangkukulam na minsan nang tumulong sa kanila. Berto, wika niya, ang pag-ibig ay hindi namamatay. Ngunit bawat pag-ibig ay sinusubok at minsan, ang kabayaran ng tunay na pagmamahal ay sakripisyo. Ngunit hindi makinig si Berto. Pinikit niya ang mga mata at mahigpit na niyakap si Lyra. Kung ito na ang huli kong sandali, nais kong manatili sa kanya kahit sa kabilang buhay. Tinignan siya ni Aling Salve ng may awa. May paraan, ngunit hindi mo magugustuhan. Napatingin si Berto. Sabihin mo. Maari kong ibalik ang kaluluwa ni Lyra sa buhay, paliwanag ni Salve. Ngunit kapalit nyon, kailangan mong isuko ang iyong sariling buhay. Isang kaluluwa kapalit ng isa. Tahimik si Berto. Sa loob ng ilang segundo, tumigil ang lahat, ang ulan, ang ihip ng hangin, pati ang tibok ng kanyang puso. At sa wakas, ngumiti siya. Kung iyon ang paraan, handa ako. Kumuha si Aling Salve ng abo ni Sombra at inihalo ito sa dugo ni Berto. Nag-usal siya ng orasyon at biglang lumiwanag ang paligid. Ang mga mata ni Berto ay muling nagningning, ngunit hindi na pula o asul, kundi puting liwanag, tanda ng kalinisan ng sakripisyo. Dahan-dahan niyang idinampi ang labi niya sa labi ni Lyra, isang huling halik na puno ng pag-ibig at pamamaalam. Sa sandaling nagtagpo ang kanilang hininga, bumalik ang kulay sa balat ni Lyra, at unti-unti siyang huminga. Ngunit si Berto ay bumagsak. Ang kanyang katawan ay naglaho, nagmistulang usok na tinangay ng hangin. Berto, sigaw ni Lyra, muling gising at buhay. Hinanap niya ito, ngunit ang naiwan lamang ay isang piraso ng tela, ang lumang bandana na laging suot ng lalaki. Lumuhod si Lyra, umiiyak sa gitna ng ulan habang ang paligid ay tahimik. Alam niyang nabuhay siya dahil sa pag-ibig ng isang taong hindi na niya muling makikita. Ngunit sa bawat ihip ng hangin, naririnig niya ang pamilyar na boses, mahinang bulong na parang hangin sa kanyang tenga. Hindi ako nawala, Lyra, nandito lang ako, sa puso mo. At sa sandaling iyon, lumitaw ang isang maputing paru-paro na dumapo sa kamay ni Lyra, tanda na ang kaluluwa ni Berto ay hindi tuluyang nawala, kundi nagbabantay mula sa liwanag. Makalipas ang maraming taon, ang baryo ng Dagipan ay unti-unting bumalik sa katahimikan. Wala nang mga aswang na nagpaparamdam, wala nang mga hayop na pinapatay sa gabi. Ang mga tao ay muling natutong mamuhay ng payapa. Ngunit sa gitna ng kagubatan, may isang kubo pa ring nakatayo, ang dating tahanan ni Berto at Lyra, ngayon ay napapaligiran ng mga bulaklak na tila hindi kailanman nalalanta. Si Lyra, ngayon ay isa ng albularyang kilala sa buong bayan, ay araw-araw pa ring dumadalaw sa ilog kung saan huling nawala si Berto. Doon siya nakikipag-usap, tila baka usap ang hangin. Alam mo, Berto, bulong niya, tuwing dumadampi ang simoy ng gabi, nararamdaman kong nandyan ka pa rin. Pinoprotektahan mo pa rin kami. At tila sagot ng langit, may isang maputing paru-paro na lilipad palibot sa kanya tuwing gabi, ang parehong paru-parong unang dumapo sa kanyang palad noong araw na nabuhay siya muli.
Minsan, may mga bata sa baryo ang nagtatanong, Aling Lira, totoo po bang may aswang na nagmahal sa tao? Ngumiti lang siya. Hindi siya halimaw, sabi niya. Isa siyang nilalang na tinuruan ng pag-ibig kung paano maging tao. Sa tuwing gabi, habang bumababa ang buwan sa itaas ng gubat, maririnig ang banayad na hampas ng hangin na parang mga yapak ng isang lalaki, mga yapak ng isang dating siga ng kadiliman na ngayoy naging tagapagtanggol ng liwanag. Sinasabing sa tuwing may panganib na lumalapit sa baryo, biglang lumalakas ang hangin at ang mga halimaw na pumapasok ay biglang nawawala. Ang mga tao'y naniniwala na ito'y si Berto, ang dating aswang na nag-alay ng buhay para sa pag-ibig at sa kaligtasan ng lahat. Minsan sa gitna ng ulan, makikita si Lira na nakatayo sa ilalim ng punong matagal nilang tagpuan. Sa kanyang mga kamay, hawak pa rin niya ang lumang bandana ni Berto. Hanggang ngayon, ikaw pa rin ang lakas ko, sabi niya habang nakatingin sa langit. Ang pag-ibig mo ang nagturo sa akin na kahit ang dilim ay kayang magbago kung may liwanag sa puso. Sa sandaling iyon, sumikat ang buwan ng mas maliwanag kaysa dati. At sa sinag nito, parang may anino ng isang lalaki na nakatayo sa tabi ni Lira, tahimik, nakangiti, at nakatingin sa kanya, si Berto, sa anyong liwanag, nagbabantay sa babaeng minahal niya hanggang sa huli. Mula noon, isinilang ang alamat ng siga ng gubat na nagmahal, isang kwentong paulit-ulit na isinasalaysay ng matatanda sa baryo tuwing gabi ng buwanan, may isang aswang na nagbago dahil sa pag-ibig. At sa dulo ng lahat, hindi dilim ang kanyang hantungan kundi liwanag. Ang kwentong ito ay naging paalala sa lahat na kahit ang halimaw sa puso ng tao ay kayang mapagbago kung may isang Lira na magmamahal at isang Berto na handang magsakripisyo.